Hey, what's up mga paps? It's another day. Confirmed na ata kami sa enhanced community quarantine. Almost close to a lockdown. Gina-strictuhan namon niya siya maghalin sa balay. Okay. Kay si nanay, gina-strictuhan namon niya hindi na maghalin sa balay. Tulungan lang siya namon sa mga kilanlan niya. So nag-message siya sa amon kung anong mga needs siya. So ginbakala mo kaya gidulong ko sa iya sa balay for her consumption. Tugon siya sang mga bulong niya kag other stuff. Natuga? Napa ko sa sa pharmacy sa bako baka ko biogesic na suspension. Tama ko may suspension. Nambali wala ko na suspension. So, okay, makadto na kami kay nanay. Dulungan namon ng iyang goods. And then after that, mabalik naman kami sa unit namon. Okay, on our way na kami sa balay kay nanay. Pit na lang kita. Ano kami subong sa Changi. Pit lang na isang kamatis kag Bombay daw. Mga panggisa. Si Jello kapakal. Okay, so ari na kami sa balay kay nanay. Nagsuksok lang ko mask kay syempre ako gagwa ko Si Jill amuman nagsuksok mask para to protect nanay kay syempre tigulang na si nanay kay ang COVID niya mas dangerous para sa mga tigulang na tis nanay senior citizen na just to be sure lang budlay na okay base infected ko kag ginadala-dala ko lang hindi ko gusto nga ma-infect siya or ma-contaminate ang mga bagay-bagay sa balay sa tabog sang laway ko. Pili lang ato. Kapang alcohol ka na? Ikaw na lang dala. Kaya mo? Okay. Strong ba? Okay. Delivery! Okay. Delivery! Ari siya siya ni ang Fragile. Living in dangerous times. Kaya na kompleto. Hindi ka na magwa-gwa dire. Hasta na 2021, okay? Respiratory health mo gina. Cardio. Okay. Kakapatay puro 50 up. Mugani. Ay, anong ginapang kaptan yung... Why? Ginalikawan naman. Alcohol kami, likawan naman. Okay, so si nanay, chill lang dia. Paayaw, Netflix suggest ko kay nanay, Korean series. Okay? Start ka sa Crash Landing on You. Okay? Amo nang nami, subong. Oy, I keep praying. Ate, okay, pray. Pray. Nay, kung may ka, itugon mo lang. Kay mas tawhay mag-grocery sa SM. Kung aga. Kung aga, dapat aga. di kami. Kung iba nga lugar, gutok. Ako na, hindi bidya. Kay manaba-laba na pag hindi ka nakapili, mayo. Manami kung aga, kay bag-o stocks. Tapos every time may tugon ka, bali lang kami. Okay? Tapos same style, kadto lang kami sa SM, tulong na mo din. SM ang pinaka the best kin subong. Tunga kami nanay. Ay, puno kami log nay. Oo. Ito nga, may lanog bakal ko. Okay, let's go. Kaya mo rin guys, nang iyo din may paracetamol, may tusiran, siling kung mga katol ko no ang Tunla. Ti okay ka man, why ka man may ginabat siya. Okay, sige, okay. Stay that way. Ano lang din? Ang cellphone. Okay. Naupo ba na kung diin? Dalong ko na lang niya. Tanokon. Ti ano pa kinay? Wala na. No pagad. Ay naman. Laysol ko ka. Pang Lysol ka kapag halin kami liwat. Oo. Okay, te, bye-bye. PM lang. Oo. Ha? Oo. Okay. Ay, tubig ka diya. Ang mga bata, career na to. Bakal kami sa... Okay na. Ano na ido.
Gani kay diri sa nanay. Oo. Why hindi siya natin upod kay ikaw daan everyday kalakat. Daw gadulong kami sang rasyon ni nanay. May man kaya din naman si Jill na bala mga bulong. So may rasyonan pa tang iban ga? Why na? Okay. Nana sa Dimok why na? Anak mo niya sa church. Okay, good. Sige. So mapuli na kami. O kinadlan, pwede makatawag din kaya importante ito mo ang hamon pag undanay magmapura para sa kahit. Okay mga paps, so nakatanaw ako subong sang press con ni Mayor kung ano mga updates regarding sa COVID-19 dito subong sa Iloilo. Kay base may positive na bala or base may idugang siya sa community quarantine nga gina-impose siya subong dito sa syudad. Whatever this imposes. Okay, so confirmed na may positive na gid man. Okay. So expected na nga to medyo full lockdown na subong Iloilo. The past few days okay lang yagawa ng practice ka lang social distancing and mga precautions, but right now i-implement na gid ang super enhanced quarantine kung hindi pa full lockdown ang tawag de. May mga quarantine pass na nga i-implement siguro. I'm not sure kung how this works sa amon di sa kondo. Pero amo na da, 1 ID per family. That's what I heard. But wala pa man confirmation kung i-implement diri sa amon. Pero for now, kay confirmed na nga may case kita diri sa Iloilo, super extra careful gidanay. Kay although I'm young and I feel healthy, hindi ka kapakot. Galuya man matsyag ko kung hindi ako ka hulag-hulag or ka exercise during this lockdown. Although exclusive ng gym sang condo, though medyo na planning lang ako because who knows, basi may exercise tong may travel history or whatever. Though medyo planning lang ko subong. Sa subong dili lang ko ni magpasiguro. But gusto ko gid may exercise, diri na lang ko may exercise sa balcony. Diri na lang diri na lang ko may exercise na pwede ko di ka push up ka shadow boxing. May view pa ko din sa kag fresh air pa. Sige lang, bisan limited ang space, make do ko lang anay. Importante makapabalhas. Okay, so panyapon na subong di samon. Ang panyapon namon is pamahaw. Okay. So nagluto si Jill sang omelette, Mexican style, at may sausage. Okay. Amo na basta unnatural, no? Out of ordinary ang lifestyle subong. Bro, this is good. Excited ako magkaon. Yapunta.